partner po natin na radio operator operating under the call sign DX1 Oscar, yung sa AMSAT Philippines, is currently on standby from Dagupan City, Pangasinan. That one. And number 5 sa Amateur Radio Unit ang nagbibigay ng functionality kay Diwata-2 bilang isang communication satellite dahil nagagamit natin siya para makipag-usap yung dalawang tao mula sa magkaibang lugar. Nakikibagay tayo dun sa mga nakagawian na. So ang ibig sabihin nito, kung ang isang amateurista or yung ham ay nagka-access na ng mga ibang amateur radio satellites, gagawin na lang din niya yung dating gawin niya para makapag-access na rin ng Diwata-2. Currently, nakikipag-usap kami sa iba't ibang industries para tignan yung capacity nila na mag-develop or mag-build ng mga satellite components dito mismo sa Pilipinas. Kasi for sustainability, gusto natin na yung mga components na yun, dito na rin sila ginagawa mismo sa Pilipinas at hindi na kailangan pang bilhin or ipagawa sa labas ng bansa.